Parang yung lalalo. Ito nagkikaya kinikhan ada ba yun? Ada mo. Oh, kasi ma. Tani tistik atin kakahab da ba yun? Ilay dewa, ilay dewa. Hả? Hả con? Anh mau con cái tiết điện hạt không? Nangkal na complete mo at ini din. Hello. Hello, hello. Nangkulang. Cucu, naman mo tayo misukan na ito. Tidak semua hal sulit. Motor kaya pilihan sekolah. Nakachin o motor ang tukan kaya pilihan kaya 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 komen. Atol ke tunizam hitang sa uto. Oh, motor kan kaya kulay here kan kecil kulay motor sung kan namu. Sok din ito ng kinilam sang natukha pati ng nabay mo kan ng tuhaya. Udap niya po at atay din ni kasi udap mo kan ng kay komen sa Mizan kang kancing ko na motor ko kay komen kancing ko na kasi ito.
Baboy, mau đúng chưa? À,